Tama naman si ate. Pinapasok si ate. Yung mga badyaw guys oh. Dito sa Naga. Humihingi ng dilimos yan. Yung mga badyaw. So what's up guys? Magandang umaga, Bicolandia. For today's video ay punta lang yan sa sa Minlaor guys. Dahil makikipag-collab tayo kay dun sa Minlaor kay OFW. Ako si Mark dito sa Pinas. Yan. Napakaganda ng weather ngayon guys oh. Mas malamig na ang panahon guys dito sa San Fernando. Yan, bale magkukulab kami ngayon at promote namin yung mga page namin guys sa isa't isa. Yan, good morning San Fernando. Tayo sa crossing ng San Fernando guys. So yan guys, touchdown San Fernando, simbahan. Dami na bumabiyahe guys. Bali sa kami makikita ni ni Idol sa may simbahan ng Minlaor guys. At syempre support lang sa mga local mo vloggers dito sa Bicol. At lalo pa tayong dumami at makatulong sa nangangailangan guys. At wala namang ibang magtutulungan kundi tayo lang naman mga Pilipino. Yan, shoutout sa JCT Oil. Sana soon maging sponsor kita. Yan guys, ay maraming salamat. So guys, update ko lang kayo guys sa tulay dun sa may Minalaba kasi sarado na yun ngayon guys. Kaya di kayo makakadaan doon pag dadaan kayo ng Albay. Ang daan nyo dito sa San Fernando bypass road, pupunta kayo ng Albay, di kayo makakadaan doon sa ngayon, sa lugar na yun, sa tulay na yun guys. Kasi para magigiba na kasi yun parang aayusin, papalitan ng bago guys. Kaya sa mga biyero dito na kami muna dumaan sa may main road dito, Minlaor San Fernando, mga dadaan pupuntang Albay province. So yan guys, malapit na tayo sa Minlaor. Yan, shoutout sa RMN Broadcast Center dito sa Minlaor guys. Pero mga 1 kilometer lang guys, nasa na tayo, nasa Minlaor Church na tayo guys. Yung mga tricycle kasi nasa gitna talaga ng kalsada. Napakadelikado yan, tricycle dito sa gitna ng kalsada. Ingat na lang guys. So yun guys, malapit na tayo. Dito na tayo sa Minlaor Church. Pasok na tayo sa may simbahan. Ito guys ang Minlaor Church dito sa bahay ng Minlaor. Tayo maghihintay kay Idol. Hindi na natin siya hintayin. Nagilid. Yan, hintayin lang natin guys.
So what's up guys? Uwi na ako sa bahay. Hindi, pupunta pa tayo Naga. Shoutout kay Idol. Salamat. Tuloy lang. Binigyan ko siya ng jersey. Yeah. Ingat. So yan guys, papunta tayo ng Naga City at yan, meet up na natin si Idol dito sa simbahan ng Milaor. Yan, tuloy lang Idol. OFW si Mark sa Pinas. Tuloy lang. At syempre wala nang ibang magtutulungan, tayo lang naman mga local motovloggers. Ay bato dito So basta mga Koragon, ayan, sa mga nagugutom dyan, naghanap ng mga kainan dito sa Naga City, ayan, dito ko lang kayo sa Zebes Eatery na matatagpuan dito sa San Francisco, Naga City guys. Beside San Francisco Church, in front of Capilandia guys. Sa mga dyan, sa mga nagugutom, ayan, punta lang kayo dito guys sa sa food court na to guys. Balik na tayo sa San Fernando. Yan guys, shout out sa Zebes Eatery. Let's go. Yung pagkain nila guys, mayroon silang gulay, mayroon silang meron ba ng iba-iba pa naman dito mga kainan Yun. Po. Yan guys, in front na siya ng Capilandia guys. Dito sa San Francisco yan. Tapos Imol, harap lang siya ng Imol. Let's go. So yan guys, dito ko na yun tatapusin aking vlog for the day. Tayo sa C5 guys. Tuloy lang para sa pangarap. God bless us all. Naga City. Peace.